Hello mga kabeshi! Ngayon, gagawa na naman tayo ng isang masarap na dessert. Kayang-kaya ng bulsa, abot langit ang saya. Tiyak, isa pa nga ang ating mga anak at ang ating kasama sa bahay. Pang negosyo man o pang bahay, tiyak, bibida sa lahat ng handaan. Tutok na best dahil gagawa tayo ng homemade Yakult ice cream. Ihanda ang mga sumusunod. Vanilla flavor, ang ginamit nating brand ay McCormick. All-purpose creamer, ang ginamit nating brand ay Angel. O best, kailangan pinalamig muna natin ito sa ating chiller. At least 2 oras bago gamitin. 1 lata ng condensed milk, pinalamig, at ang brand na ginamit natin ay Angel. Dahil Yakult flavor ang gagawin natin ngayon, kailangan natin ng 2 piraso nito. At pinalamig din. O bes, handa na ang ating mga sangkap. At syempre, kailangan natin ng pambukas ng lata. Dahil wala tayong assistant, tayo ay magsasariling sikat. O bes, dagdag kaalaman, may tip ako sa'yo. Tandaan mo bes, huwag mo ilalagay ang all-purpose cream sa iyong freezer dahil magbubuo-buo ito na parang cheese. Dahil sa chiller lang natin nilagay ang ating creamer, ito ay malamig lang. O diba, hindi siya namuo-muo. Isunod na natin ang ating condensed milk. Siyempre, bubuksan muna natin ito. Bakit nga ba Angel ang napili kong brand for this recipe? O best, dahil siyempre, mura, hindi rin talaga siya patatalo sa lasa. Buksan na rin natin ang ating 2 Yakult. O best, kung ayaw mo ng Yakult flavor, no choice, bes eh. Yakult kasi yung recipe natin ngayon, bes. At huwag kang mag-alala, bes. Next time, gagawa naman kita ng ibang flavor. So comment down below, huwag mong kakalimutan. At dagdag pang palasa, huwag kakalimutan konting asin. Maghanda ka na rin ng 1 tasang asin na gagamitin natin para sa ating yelo mamaya. At syempre, pagtapos natin magawa ang ating ice cream, kailangan natin itong ilagay sa container. Ang ginamit natin dito ay 2 750 ml na plastic tub. Dahil wala tayong nakitang spatula, gagamit na lang tayo ng 1 kutsara o kahit anumang bagay na mahaba, tulad ng sandok. O bes, kailangan natin ng 1 malaking lalagyan para sa ating yelo, lalagyan para sa ating gagawing ice cream, at kailangan din natin ng electric mixer. At kung wala tayong electric mixer, pwede ring manual gamit ang hand whisker. O bes, ilagay na natin ang asin sa yelo. Sa prosesong ito, mapapanatili natin ang yelo na mas malamig. Yung kasing lamig na ng pagmamahal niya, bes. Ganon? Pag komportable ka na bes sa ating lalagyan, pwede na tayo mag-start, mag-mix. At magsimula na tayong ilagay ang ating all-purpose cream. Dahil wala tayong spatula, ginamit natin itong ating kutsara. Sige lang bes, tiyaga-tiyaga lang hanggang makuha natin at masimot natin ang laman ng lata. Yung tipong wala nang natira dahil sinimot ka na. Ayun no? O bes, malaking bagay na may yelo ang ilalim ng ating ginagawang mixture. Dahil kapag ito ay malamig, mas mapapaalsa nito ang ating ginagawang cream. At kung gagawin naman natin itong negosyo, ito ay mas pabor sa atin. Dahil ito ay umaalsa, ibig sabihin, mas malaki ang kita. Mas marami ang mailalaman sa ating lalagyan. Ngayon bes, makikita mo napakakonti niyan, pero mamaya makikita mo yan, dumadami na siya. Halos mapuno na yung lalagyan. Tantsahin nyo bes kung maalsa na ang ating cream. At ilagay na natin ang ating condensed milk. At syempre, simutin na rin natin to bes. At isunod na ang ating Yakult. Ibuhos ang isa, ibuhos na ang pangalawa. At mix na natin, best. Konting-konting mix-mix lang. At ito ang kagandahan kapag malamig ang sa ilalim ng ating ginagawang mixture. Napapalapot nito at napapaalsa ang ating ginagawang ice cream. At yun naman talaga ang gusto natin, di ba, best? Yung dumami ang ginagawa nating ice cream. Hinto muna natin, best, at ilagay na natin ang ating vanilla flavor. Maglagay ng vanilla flavor ayon sa dami ng iyong gusto. Maglagay din tayo ng asin para maging balance ang lasa. Tikman natin at kung okay na ang lasa sa nais natin, ituloy na natin ang pag-mix or ang pag-whisk. Tuloy-tuloy lang natin to, mga best, at least 10 minutes. Dito sa ginawa ko, naglagay ako ng timer at ginawa ko siyang 10 minutes. O, best, kung mapapansin mo, dahil malamig ang nasa ilalim ng ating mixture, mas mabilis niya itong napapalapot at napapaalsa. Dahil 10 minutes na, pwede na tayo mag-stop. Pero kailangan nyo rin obserbahan, mga best, kailangan medyo malapot nga. Yan, ganyan, magkalapot. Yan. Tignan mo, ang lapot, di ba? Best, ang sarap, best. Tignan mo siya. Oh, best, mukhang okay na tong mixture natin. Excited ka na ba? Wow! So, dahil dalawa ang ating lalagyan, hatiin lang natin ito sa dalawang parte. Or, depende yan sa diskarte mo, best. Sa ginawa nating recipe, nakagawa tayo ng kasing halaga ng 1 litro. At kung gagamitin natin ito sa ating party, pwede mo rin itong ilagay sa isang malaking container or pwede rin yung maliliit na plastic cup, mga best. Pwedeng-pwede siya doon. At dahil handang-handa na ang ating mga container, takpan natin ito at para ilagay na natin sa freezer para lumamig. Ilagay natin ito at least 3 hours or depende sa lamig ng inyong freezer. Hours later. Oh, best, matigas na ang ating ice cream. At ready na natin itong kainin. Yay! Tikman na natin, tara! Oh, best, nagustuhan mo ba ang ating recipe ngayon? At para sa ating exact ingredients at costing, ilalagay po natin yan at the end of our video. At kung mayroon pa po tayong mga katanungan, don't forget to comment down below. At kung nagustuhan nyo naman po ang ating ginawa ngayon, mag-subscribe na po tayo at mag-like. O bes, ano pa ang hinihintay nyo? Pwede nyo na itong ipanghanda sa inyong party at pwede nyo na itong ipangnegosyo.